Yo! What's up you guys? It's me, Rox, yung kalab mo! And welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys ay ano tayo, ano ba yun? Bicol Express kasi ito eh. Ito, Bicol Express guys. Ito yung food natin for today. Lutong Bicolano. And then meron tayong rice dito. Tapos nagpalibot lang ako ng pipino and then water syempre. Ay, excuse sa mga naaamoy nila yung bagoong ng ng Bicol Express. Inom muna ako. Ano ko na to. Tinaas ko kasi siya para makita nyo. Yan. Malakas ng hangin guys. Guys, oh. Oh. Guys, oh. Uy. Kuha muna akong sabaw. Ang anghang niya. Nilagyan ko siya ng green tsaka red, sili. Yung mga green na sili pala, maanghang na. Sarap nito. First time kong magluto nito. Tapos, hindi ko alam kung pang ilang beses ko nang nakain to. Pero nabibilang mo siya sa kamay. Guys, oh. First bite. Ang sarap talaga. Ay, sarap. Sarap, guys. Alam mo yung anghang siya. Binawasan ko na yung niyan, sili. Maanghang pa rin. Pero masarap. Guys, oh. Sarap. Ang sarap. La, may nahulog. Mga bunga kasi nito nahulog. Sana naman wag mahulog sa ko sa ulo ko, guys, oh. Hoy, alis dyan, langaw. Sarap. Tapos pepino. Masarap siya guys, promise. Para mabibitin ako sa kanin nito. Siyempre, tanggalin natin yung mga siling green. The best. Ay,
May isa shoutout pala ako guys, antay lang kayo. Nagsulat ako ng mga shoutout ngayon. Oh guys. Anghang. Pero yung anghang niya, carry pa eh, pero pag tumatagal siguro. Guys, bakit tinawag na ano to? Alam ko may istorya to eh. Bakit tinawag na Bicol Express to? Yan. I-comment nyo nga bakit tinawag na Bicol Express to. Harap. Kuha mo na ako tubig. Ayan na, lalo nang umaanghang. Ang ganda ng ano. Yan yung panahon. Medyo, kung dumilim man yung ano, video ko guys, makulimlim kasi dito eh, parang gustong umulan. Puro taba lang yung nabiling ano. Baboy. Ito, laman. Ito din laman. Yun o. Anghang. Sakto tong pipino. At tatanggal yung anghang. Sarap. Tapos no, kumakain ako dito, nagbibideo ako, biglang bumuhos yung ulan. Yung ulan na malalakas yung ano, patak. Guys, habang pinapanood nyo ako, kuha na kayo ng pagkain nyo, sabayan nyo rin ako.
Sarap! Ang sarap ng mga ano, no? Natatanggal yung ano ko. Anghang. Inom na ako guys, tapos shoutout na. Hi! So guys, shoutout na ako. Ito yung mga shoutout ko ngayon. Nilista ko na naman. Shoutout kay Coronel Carmela MLOB, Aran Mabuti, kay Crisfel Jade Pascuan ng Laguna, kay Irish Kalma, kay Mama Nene Tungol ng South Korea. Hello po, ingat po kayo dyan. Kay Kyver Bato, Kyver Agabon ng Negros Occidental. Hello. Kay Jessie De Guzman, kay Amor Reyes, kay Purple World. Uy, purple. Favorite color. Kay Peka Ganda. Ay, birthday nito bukas, May 5. Happy birthday sa'yo. Advance happy birthday ng Dallas, Texas, USA. Happy birthday po. Kay Lovey G, G-O-G. Kay Easy Cooking, kay Books Cooking, kay Rochelle Siolaw, kay Garland Vlogs, kay Kathleen Jane Kiambao Bustamante, kay Arnold Lucero, kay Norma Soriano ng Hong Kong. Hello po. Kay Carlo Aquino, Carlo Aguino, kay Joyce Gomez, kay Salay Trayaan, kay Winsrain Escote, hello. Kay Rai Timbol, hello din sa'yo. Mapang-asar. Kay Rizal Tubio. Kay Zeb Perez, kay Jael Leoparte, kay Odessa Benchley ng USA. So, yun lang po yung mga shoutout natin today. Kung gusto nyo pong magpa-shoutout, comment lang po kayo down below. Mga name nyo or yung mga mag-birthday. So, yun. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to click the like button, share, and subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin lang. And don't forget to click the notification bell para po updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. And ating kabsat po, Crisia. Don't forget to subscribe po sa kanya sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanya. And manood na rin po kayo ng mga videos na ina-upload niya. So, yun guys. Naanghangan tayo today. Maanghang pero masarap, sobra, grabe. So yun guys, God bless po sa ating lahat. Salamat po sa panonood and walang sawang pag-suporta sa akin. Thank you for watching. Bye-bye. Uulan na. Bye-bye guys.